Good morning po sa bawat isa. Today is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad in Him. Amen? Pakitignan nga po ang ating mga katabi. Nakangiti po ba sila? May joy po ba na nakikita sa kanilang muka? Amen. I believe bawat isa po sa atin ay handa na para papurihan ang ating Panginoon. Pero bago ang lahat, may we all stand up, go around at batiin natin ang bawat isa ng Blessed Sunday. Amen. Smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister. In everything, give thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister. In everything, give thanks to the Lord. Sing, smile, smile. You look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister. In everything, give thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister. In everything, give thanks to the Lord. In everything, let us give thanks to the Lord. And this morning, let us just give God all of our hearts. Just offer Him everything that you have and desire to give God the highest praise, the highest worship, for that is what God deserves from us. Amen. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart. I worship you. It's all that is within me. I give you praise. It's all that I adore is in you. Oh, we give you our hearts, Lord. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Church, let this song be our personal prayer to God. This is my desire to honor you.
will live for you alone, Jesus. It's every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, have your way in me. Lord, have your way in me. Ama naming banal na nasa langit. Salamat Lord God sa umagang ito. Salamat Lord God sa buhay niyong pinagkatiwala sa amin, O God. Salamat sa hininga, Panginoon, na yung binibigay sa amin na mayroon kaming kalakasan sa mga oras na ito, Panginoon. Upang ikaw aming mapapurihan at mapasalamatan sa mga oras na ito. Lord God, salamat sapagkat nandiyan ka sa amin palagi, O God. Di mo kami pabayaan, di mo kami iwan, Panginoon. Ang nais mo, Panginoon, na kami sumunod sa iyo at magtiwala. Lord God, sa umagang ito, Panginoon, kami nagpapakumbaba sa iyo, Panginoon, humihingi ng kapatawaran sa aming mga nagawang kasalanan, mula pagkabata hanggang sa kasalukuyan, Panginoon. Linisin mo ang aming mga puso upang walang maging hadlang sa tuwing kami lalapit sa iyo. Lord, salamat, Lord God, sa umagang ito, Panginoon, nasasamahan mo kami, Santong Espiritu. Alam po namin, Lord God, apart from you, we can do nothing, Panginoon. Wala kaming magagawa, Panginoon, kung hindi mo kami sasamahan, Panginoon. Gaano man kami kagaling, kahusay, Panginoon. Kung wala ka sa buhay namin, Panginoon, wala ang lahat ng mga ito. Lord God, salamat sa mga umaga ito. At tuturuan mo kami, Panginoon, kung paano mamuhay ng tapat. Lord God, salamat, Lord God. At sasamahan mo kami, Panginoon, sa mga oras na ito, Panginoon. Ikaw lamang aming siyang mapapurihan at paparangalan, Panginoon. Lord God, sa gagamitin mo na maghahayag ng iyong mga salita, Panginoon. Tunay ngang Lord God, tago mo siya sa likuran ng banal na krus, Panginoon. Ikaw lamang siya naming makita, Panginoon. Lord, salamat, Lord God, sa mga oras na ito at sa mga nakikinig sa kanya-kanyang tahanan sa aming live streaming, Panginoon. Tunay ngang Lord God, pagpalain mo ang bawat isa, Panginoon. Lord God, turuan mo pa kami, mamamuhay ng tapat sa iyo, Panginoon. Lord God, pagkaisahin mo kami, unity of the Spirit ang ibigay sa iyong mga anak, Panginoon. Lord God, salamat, Lord God, at ang aming mga panalangin ito ay hindi mawawalan ng kabuluhan, Panginoon. Kaya Lord God, sa umagang ito, tunay ngang pinapasalamatan ka namin, pinupuri, sapagkat narito kami, Panginoon, na mayroon kang purpose sa buhay ng bawat isa. Kaya Lord God, tunay ngang Lord God, pinupuri ka namin, pinapasalamatan, dinadakila ito pang aming samot na langin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Good morning! Yan po ba ang pinakamalakas natin good morning? Amen. Muli sabihin mo sa katabi mo, good morning! Sabihin mo po ulit, excited ka na ba magpuri sa ating Diyos na buhay? Tanungin mo yung katabi mo, excited ka na ba? Amen. Sabi po sa ating aawitin, faith, I can move the mountains. I can do all things through Christ. Sabi po doon, I can move the mountains. Ano ba yung mountain ng buhay mo ngayon? Ano ba yung bundok-bundok na problema ang meron ka ngayon? Sabi din ng Diyos, by faith, we can move the mountains. Amen? And we can do all things because binibigyan tayo ng Diyos ng kalakasan para gawin yun. Amen? Kaya po sa umaga pong ito, let's worship, let's praise the name of Jesus. Amen. Reaching for the prize, giving everything. I give my life for this, it's what I live for. Nothing will keep me from all that you have for me. You hold my head up high, I live for you. Say, greater is He that's living in me, that He that is in the world. Say, faith, I can move the mountains, I can do all things through Christ. I know faith, standing and believing, I can do all things through Christ. It strengthens me, faith.
for the price, giving everything. I give my life for this, it's what I live for. Nothing will keep me from all that you have for me. You hold my head up high, I live. Greater is He, greater is He that's living in me, than He that is in the world. Faith, I can move the mountains, I can do all things through Christ. I know, faith, standing and believing, I can do all things through Christ. The strength in faith, faith, I can move the mountains, I can do all things through Christ. I know, faith, standing and believing, I can do all things through Christ. The strength in faith. Ipawin niyo po natin ito. I'm wishing for the price, giving everything. I give my life for this, it's what I live for. Nothing will keep me from all that you have for me. You hold my head up high, I will live. Greater is He that's living in me, that He that is in the world. Faith, I can move the mountains, I can do all things through Christ. I know, faith, standing and believing, I can do all things through Christ. The strength is in faith, I can move the mountains, I can do all things through Christ. I know, faith, standing and believing, I can do all things through Christ. The strength is me, greater is He that's living in me, than He that is in the world. Faith, I can move the mountains, I can do all things through Christ. I know, faith, standing and believing, I can do all things through Christ. Come on, let's declare, faith, I can move the mountains, I can do all things through Christ. I know, faith, standing and believing, I can do all things through Christ. So pawitin natin, let's declare, I can do all things through Christ. Yes, Lord, I know. Faith, standing and believing, I can do all things through Christ. The strength is faith, I can move the mountains, I can do all things through Christ. I know, faith, standing and believing, I can do all things through Christ. Who strengthens me, faith. Don't thank you, Lord, for the strength. Oh, we will have faith in you. Through you, I can do anything. Say, I can do all things. 'Cause it's you. Who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. Strongholds are broken. I am living by faith. Say, nothing is impossible. Whoa, nothing is impossible. Whoa, I'm not gonna live. I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I. 'Cause Lord, deep down I know. Deep down I know that you're here. Here with me. I know that you can do anything. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you gives me strength.
Sing, I believe. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. Sing, I believe. I believe, I believe. Sing, I believe. I believe, I believe. We believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe. I believe, I believe. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, thine eyes are open. Strongholds are broken. Oh yes, Lord. Nothing is through you. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, thine eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing's impossible. I believe, I believe. Yes, Lord, we believe. I believe in you. I believe, I believe. Sing, I believe. I believe, I believe. Oh, sing, I believe. I believe, I believe. Oh, we believe. I believe, I believe. I believe, I believe. I believe, I believe in you. Oh, yes, Jesus. We believe in you. Come on, let's praise the name of the Lord. Oh, through you we can do anything because of your strength. For we have faith in you, Lord. Oh, we thank you for your presence, oh Jesus. Oh, yes, Lord. Lord, tuning out, Diyos, kami nagpapasalamat sa kalakasan na ibinibigay mo sa amin, Panginoon. Bagaman, O Diyos, maraming pagsubok sa aming buhay, O Diyos. But we have faith that we can move mountains because of you. Lord, alam namin na ang presensya mo ay nasa aming kalagitnaan sa umaga pong ito. Sa pagpupuri ng iyong mga anak. At wala pong ibang nais sa aming mga puso, kundi maranasan na iyong presensya, Panginoon. Oh yes, Lord. Because your presence is heaven. There is peace in your presence. There is healing, there is joy in your presence, Lord. Like you, Lord, in all the earth. Matchless love and beauty, endless worth. Nothing in this world. Nothing in this world can satisfy. 'Cause Jesus, you're the cup, the one. Come on, let's sing it again. Who is like you, Lord, in all the earth? Matchless love and beauty, endless worth. So nothing in this world, nothing in this world can satisfy. 'Cause Jesus, you're the cup that won't run dry. Sing your presence. Your presence, oh yes, is heaven. Oh yes, to me. Oh, sing your presence, heaven. Your presence is heaven to me.
past impressive wrong. Oh, holder of my future days to come. Sing your presence, your presence is heaven. To me, oh, there is nothing like your presence, Lord. Your presence, oh, your presence, oh, to me. Sing your presence is heaven. Your presence is heaven. To me, oh, your presence is heaven to me. Oh, to me. Singing, oh, Jesus, oh, Jesus. Come on, let's worship the name of Jesus. Oh, there is nothing like your presence, Lord. Oh, lift up your voice. Lift up your hands. Oh, sing, there is nothing like your presence. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, sing it. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Your presence is heaven to me. All my days on earth I will await the moment that I see Him face to face. Oh, nothing in this world, nothing in this world can satisfy. Oh, Jesus, Jesus, you're the cup that won't run dry. Say, Jesus, you're the cup. Jesus, you're the cup that won't run dry. Jesus, Jesus, you're the cup that won't run dry. Your presence is heaven. Nothing like me, nothing like your presence. See your presence. Your presence is heaven to me. Sing it again. Sing your presence is heaven, Lord. Your presence is heaven to me. Oh, presence. Your presence is heaven to me. Yes, Lord, to me. Nothing like your presence. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Sing your praise. Your presence is heaven. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Your presence is heaven. Sing, oh, Jesus. Come on, lift up your voice and feel the presence of God in this place. Oh, Jesus. Oh, your presence is heaven. Oh, sing it again. Oh, oh, Jesus. Oh,
Jesus. Oh, there is nothing like, there is nothing like. Presence is heaven. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Your presence. Your presence is heaven. Hey. Oh, Jesus. Oh, your presence is heaven. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You're worthy. You are holy, holy. Come on, worship the name. Are you Lord God Almighty? Sing worthy, worthy is the Lamb. Sing worthy. You are holy. You are holy. Sing holy. Sing holy. Are you Lord God Almighty? Worthy, worthy is the Lamb. Oh, for the last time, sing your word. You are holy. Oh, holy are you, Lord. Are you Lord God Almighty? Worthy, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Seated on the throne. We crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted. Come on, church. Lift the name of Jesus. Jesus, worship the name of God. The darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Oh, sing, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Oh, Jesus. Jesus on the throne. Crown you now in many crowns. You reign victorious. Lord, you reign. High and lifted up. Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Sing, you are worthy, Lord. Worthy is the Lamb. Sing, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are worthy. Worthy is the Lamb. Yeah. Come on, praise the name. Declare that He is worthy. Yes, Lord, worthy are you, Lord. Come on, people of God. Let's worship the Lord. Hallelujah, We shout your hallelujah, praise. We hallelujah. shout your Oh praise. Lord, we honor you, we adore you, we glorify your name. Hallelujah, hallelujah. Yes, Ika Baba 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 Yanda.
Yes, Lord. Come on, people of God. Worship the Lord. Glorify His name. Exalt His name forever. Hallelujah, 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 hallelujah. The Lord inhabits the praises of His people. Yes, yes, the enemy has no right, has no power to disturb us. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, the King of Kings, the Lord of Lords is here in our midst. Oh, hallelujah. Oh, glory, glory. Yes, Father God in heaven, receive all the praises of your people. Receive all the honor, the glory, for you alone inhabits the praises of your people. Lord, salamat Panginoon, because we know that the devil has no right and authority to disturb your people, because there's power in praise and worship unto you, Lord God. Lord, salamat po Panginoon dahil ngayong umaga, malaya kang nakakakilos at gumagalaw sa aming kalagitnaan. Salamat Panginoon for the spirit of praise arise in our midst. Lord, thank you, Lord. Hallelujah. Your name be exalted, be glorified. Father God, as we study your word this morning, may your name be glorified. Let your spirit be our programmer and teacher. May your kingdom come, may your will be done. And let your name be exalted alone, O Father God. Prepare the hearts of your people to hear your message, O God. And we want to see your glory, O God. We want to see your majesty, your goodness, your mercy, O God. We thank you, Lord. Hide your servant under the shadow of your wings and let your name be glorified. We thank you, Father. We honor you. In Jesus' mighty, mighty name, this we pray. Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Sige po, maupo ng lahat. Amen. Napakasarap pong magpuri sa Diyos. At because we are created by God to honor Him, to praise His name, at hindi tayo papayag na ang demonyo ay makaisa sa ating pagpupurit pagsamba sa Panginoon dahil ang Diyos, kinalulugdan niya na ang ating pagsamba ay alive, alert. Amen po ba? No? At ang Diyos kumikilos kapag tayo nagpupuri sa Kanya, kapag tayo sumasamba sa Kanya, sa Espiritu at katotohanan. Praise God. At ngayon po ay second Sunday of June. Atin po ipagpe-pray ngayon ang mga bata. Sige, lapit ang mga bata. Praise the Lord. At ayan, ang mga bata po special kay Lord, kaya mahalaga po na nakapag-release tayo ng prayer sa mga bata dahil ito po yung future, no, leader ng ating bayan, ng church, no po, ng kanilang company o saan man sila dali ng Panginoon pagdating ng panahon. Kaya ito natin na makamay natin. Father God in heaven, in the mighty name of Jesus, Lord, we pray for these children. May your kingdom come, may your will be done. And I release, Lord, your blessing, Lord, your traveling mercy, your covering sa mga bata pong ito. Release your wisdom, O God. Release, Lord, divine help, goodness, O God. And Lord, patuloy ng anointing mo'y dumaloy po sa mga batang ito. Lumaki silang mabubuting bata na naglilingkod sa iyo. In Jesus' mighty name, surround them, Lord, with your glory. Lord, magre-release sa mga batang ito ng engineer, ng abogado, ng teacher, ng pastor, evangelist, teacher. Lord, magre-release ka sa mga batang ito, businessman and woman pagdating ng panahon. I declare, Lord, your provision, Lord, be done sa mga bata pong ito at sila mag-excel sa pag-aaral and you bless their parents, Lord, upang sila mapalaki at makapag-aral ng tuloy-tuloy. Thank you, Father, for the blessing, O God. In Jesus' name, amen. God bless you. Oh, lakad lang. God bless. Amen. Praise the Lord. Sige po, purihin ang Diyos sa umagang ito at sa lahat ng mga nandiyan po sa kanilang mga tahanan, yung ating makapatiran o sa ibang probinsya, sa ibang bansa. Narito po tayo ngayon sa Jesus Be Lifted Up Church.
It is a non-sectarian, full gospel Christian ministry na sa gawain pong ito, wala tayo ibang itinataas kundi ang ating Panginoong Hesus at ang purong salita niya ang ating pinag-aaralan. Amen. Ngayon po, ibuksan natin ating mga Bible sa aklat ng Genesis, chapter 15, verses 1 to 6. Genesis chapter 15, verses 1 to 6. Basahin natin sabay-sabay. Verse 1, after this, the word of the Lord came to Abram in a vision. Sabihin natin, vision. Saying, do not be afraid. Huwag ka matakot, sabi ni Lord kay Abram. Nagpakita si Lord ng pangitain kay Abram. I am your shield, your exceedingly great reward. Verse 2. But Abram said, Sovereign Lord, what can you give me? Since I remain childless, and the one who will inherit my estate is Eliezer of Damascus. 3. And Abram said, you have given me no children, so a servant in my household will be my heir. Yung kanya lamang daw alipin ang maaaring maging tagapagmana, no, ng sinasabi ng Diyos na biyaya o pagpapalang ibibigay sa kanya, yung reward. Verse 4, then the word of the Lord came to him, this man will not be your heir. Ang taong ito, hindi mo siya magiging tagapagmana, but a son who is your own flesh, and blood will be your heir. Verse 5, he took him outside and said, no, sinama siya ni Lord doon sa labas, pinalabas siya. At sabi ron, look up at the sky. Kaya ito po yung ating pinakatema ngayong buwan na ito, look up at the sky and count the stars. Pinabibilang sa kanya yung mga bituin, mga stars. If indeed you can count them. Tingnan ko kung ito'y mabibilang mo sapagkat billions po ito. Then he said to him, so shall offspring be. Abraham believed the Lord and he credited it to him as righteous. Ayan. Ang Diyos ang magpapala sa kanyang salita. Purihin ng Panginoon ngayong umaga, mga kapatid, mga magulang. Ang ating pong pag-usapan ngayon, ang sabi po roon, no? Minsan nagpakita ang Panginoon kay Abram ng pangitain, ng vision o revelation. At sabi ng Panginoon, pangako niya, ako ang magiging reward mo, bibigyan kita ng gantimpala. Pero ang sabi ni Abram, Lord, ano pang silbi at kabuluhan ng reward mo sa akin o blessing, gantimpala? Wala nga po akong anak. Sino magiging tagapagmana ko? Si Eliezer ba, na aking alipin na taga Damascus? Pero ang sabi sa kanya ng Panginoon, no, ikaw ay magkakaanak. Ang iyong magiging anak ang magiging tagapagmana ng mga reward ko sa iyo. At pinalabas siya ng Panginoon, look up at the sky. Pag tayo po'y tumitingin sa itaas, ang nakikita po natin dyan ay ang kagandahan ng Diyos. Amen po ba? Nakikita natin paggabi, ang daming stars, bituin. Sabi ni Lord, bilangin mo nga yan, tignan ko kung mabibilang mo, hindi mo yan mabibilang. Ganyan magiging kasindami ang lahi mo. No? Ang ibibigay ko sa iyong gantimpala. At naniwala si Abram doon. No? Nanalig siya sa Diyos na mangyayari yon at ibinilang siyang isang taong matuwid sa Diyos dahil sa kanyang pananampalataya. No po? So kaya nga, sa pagtingin natin sa itaas, no, lagi nating titignan ang kalakihan ng Diyos. No? When look up at the sky, let us always see the bigness of our God. Dahil anumang problema o pagsubok na na-encounter natin sa mundong ito, lagi nating tatandaan, mas malaki ang Diyos natin. Amen. Siya'y makapangyarihan na kaya niyang lutasin anumang pagsubok at problemang nahaharap natin dito. At talagang pinapayagan ng Diyos na makita natin kuminsan ng mga negatibo at pangit sa buhay natin para lalo tayong umasa at tumingin lamang sa kaya ng Diyos na gawin. Dahil kung sa sarili natin talaga hindi natin kaya, no? Pero kaya ng Diyos. Amen po ba? Look up at the sky, ito po yung pinakatema natin. Pero ang sabi roon, pag-usapan natin ngayon is about vision. Sabihin natin, vision. No? 'Di ba? Nakakita ng pangitain si Abram. At ang sabi ni Lord sa kanya, do not be afraid. Huwag kang matakot. No? Doon kasi nakakita siya ng vision. Kaya pag meron tayong nakikitang vision, madalas meron po sa atin, pinagkakalooban ni Lord ng gift of vision. No? May nakikitang pangitain. Alam niyo ba yung vision, hindi naman yung ikaw ay nakapikip,
minsan nakapikit ka, pero sometimes dito, bukas po ang paningin ni Abraham, pinalabas siya. At nung lumabas siya sa pangitain niya, physically, nakita ng mga mata niya ang mga bituin. No? Kaya ang vision, pwedeng minsan nakapikit ka, pero mostly, katulad ni Abraham dito, nakabukas ang mata niya. Kaya ito po ang ating pag-aaralan. Tignan po natin, what is vision? Ano ba ang vision? Vision means is a conceptual view of the future. Conceptual view of the future. Pag sinabing conceptual means picture. No? Nakikita mo yung, napipicture mo yung mangyayari in the future. 5 years from now, 10 years from now, nakikita mo, ako'y magiging isang anointed preacher, Bible teacher. Nakikita mo, ako'y magiging isang successful businessman, woman, 3 years from now. Nakikita mo na kung ikaw ay wala pang house, nakikita mo yung bahay na gusto mo mangyari. At sinasabi ng Habakkuk chapter 2 verse 3, verse 2, write your vision. Kaya importante po yung ipinapakita ni Lord sa atin, sinusulat po natin yan. Amen po ba? No? Andyan po ba kayo? Amen? At mangyayari po yan. No? So conceptual means picture. Nakikita mo kung ano yung magaganap sa mga panahong darating. Kaya nga, ngayon pa lamang, importante na meron tayong nakikita. Sa ibang translation, revelation. No? Meron kang kapahayagang nanggagaling sa Panginoon. At ang gusto ng Panginoon, manatili tayo, huwag tayong manatiling nasa estado ng, kumbaga, sa level 1 to 5, huwag kang nanatili sa level 2. Kailangan mag-level up ka. At bago ka mag-level up, papadaanin tayo ng Diyos sa proseso. No, ng paghubog, ng pagkinis, no, papadaanin tayo ng Diyos sa isang proseso na ikaw ay kakayasin ng Diyos, tatabasan ng Panginoon, babalatan ka ng Diyos. No? Amen po ba? No, minsan may mga bagay na aalisin ng Diyos sa atin na nasasaktan tayo. Nang sa ganon, makita mo, ito pala ang purpose ni Lord. Ito pala ang plano ng Diyos. Kaya nga, when you see the big picture in the future, ngayon pa lamang, nihahanda na tayo ng Panginoon. Kung ikaw ay nasa business, kung ikaw ay may business o may word, no? Nakikita mo yung big picture sa mga panahong darating. Na maring makita mo isang araw, ikaw pala ay a-abroad, no? At kapag ikaw ay naka-abroad, no? Mahalaga na kasama mo ang asawa mo. Kasi mahirap uma-abroad na ikaw lang nag-iisa, no? No? Kaya maraming nahuhulog sa tulay dahil umabroad si lalaki o si babae, naiwan ng lalaki, may pangangailangan, ayun, nahulog sa tulay. No? Ayan, tao si Ate Ebi, alam niya yung kwento dun sa nahulog sa tulay. No? Kaya nga, ngayon pa lamang, no, ito yung vision, no, means it's a conceptual view of the future. Nakikita mo yung picture na mangyayari sa panahong darating na dahil ikaw ay isang binebless ni Lord because of your business, you will become a kingdom financer of the church. No? Ikaw yung sumusuporta. Ando ng heart mo to support the mission, to support the ministry, to give your full tithes and offering para kay Lord. At si Lord naman, pangako niya na ang taong mga naging tapat sa Kanya, binibigyan niya ng reward. Amen po ba? Kaya sabi niya, I am your great reward. Huwag ka matakot na ibigay ang para kay Lord. Bakit? Siya naman ang may-ari talaga niyan eh. No? Lahat ng meron tayo, tandaan natin, ang may-ari niyan ang Diyos. Pati nga buhay natin eh, anytime pwede niyang kunin yan, hindi ka na magising. O di tapos, kanino ba yung hininga natin? Kanino ba yung lakas natin, ang buhay natin? Ang Diyos ang may-ari niyan. Lahat ng meron tayo, si Lord ang may-ari at kaya niyang palusugin ang katawan na yan, pagalingin kung may sakit, bigyan ka pa ng mahabang buhay. No? Sa Diyos nang gagaling ang lahat. Amen po ba? Palapakan nga natin ang Panginoon. Amen, amen. Praise God. No? So, yan po yung una. Secondly, vision is a visual manifestation of your purpose. Ulitin ko. Vision is a visual manifestation of your purpose, no? Nagmamanifest, no, yung purpose natin sa buhay. And your purpose is your assignment. Kaya nga kung ano yung assignment na meron ka ngayon sa Panginoon, no? Yan yung purpose kung bakit ka nandyan. Bakit ka nga ba nasa music? Bakit ka nga ba ginagamit ng Panginoon
as a musician, as a song leader? Bakit nga ba ginagamit ni Lord as a teacher, as a prayer woman, man of God? Bakit ka nga ba nandiyan at patuloy na nanalangin sa Diyos, no, ginagamit ng Panginoon dahil yan ang assignment mo kay Lord. At yan ang purpose mo. Andiyan po ba kayo? Amen? Your assignment is your purpose in life. Kaya tayo nabubuhay ngayon dahil nga may purpose ang Diyos. No? Meron siyang layunin. Kaya tayo nandito't nabubuhay pa. Dahil pag wala ka ng purpose, o lalo na't hindi mo na nagagampanan kung ano yung assignment ng purpose ng Diyos sa buhay mo, baka kunin na ikaw ni Lord. Gusto niyo bang kunin na? Ayaw pa. Yan, no? So, do your assignment. Gawin mo ang assignment mo. Ano ba ipinapagawa ng Diyos sa iyo? No? Kung ano yung assignment mo, gampanan mo. Dahil pagka iyan ay pinabayaan mo, nineglect mo, no? Dinisregard mo, itinakwil mo, pinabayaan mo, baka yan pa ang maging dahilan para kunin ka na ng Diyos. No? Taas ang kamay ng gustong kunin na ni Lord. Yan, wala nagtataas. No? Ayaw pa natin. Bakit? Kasi nga importante na makita natin yung assignment mo na ipinagkatiwala ng Diyos sa iyo, yan yung vision noon pa man na nakita na ng Diyos sa iyo. No? Kaya wag mo sasabihin na pag binigyan ka ng assignment o pinapagawa sa iyo ng ating pastor, ng ating leader, no? Wag mo sabihin hindi mo kaya. Wag nating sabihin ayaw mo. Wag mo sabihin bata ka pa, para sa kanila lamang yan. Ay ang pagbibisit, kay pastor lamang yan. No. Kita nyo, alam nyo ba yung isang reliyon? Ang tawag nila sa isa't isa, we are ministers. No, nag-house to house sila, may dalang babasahin. Parang ngayon, bihira na ako makakita ng gano'n. Minsan naka-long sleeve na puti, nakakurbata, nagbabahay-bahay, wala silang kinikilalang pastor o leader, basta sila pantay-pantay, house to house. No? Pag natanggap mo yung babasahin, mayroon palang bayad. Yan, no? Ganun po sila. So, makikita natin kung minsan kung sino pa yung mga nasa kultong reliyon, sila pa yung masisipag at dedicated, no? Na kaya nga may nilalagay ang Lord sa akin nung mga nakaraan pa at mamaya magkakaroon tayo ng short meeting sa mga workers at may ipapagawa si Lord sa atin. Handa po ba kayo? Amen? Nang sa ganoon, para marami pa tayong ma-win na soul at madala sa kaharian ng Diyos. No? Dahil ito ang purpose ng Panginoon sa buhay natin, na yung vision noong pamaman, na kaya tayo naririto, tanggapin nyo at sa hindi, pinili tayo ng Diyos. You are chosen by God, kaya tayo naririto. No? Kaya wag natin sasabihin na hindi mo kaya o ayaw mo na, sumusuko ka na. No? Pinayagan ng Diyos na mangyari ang mga bagay na yan para ma-reveal yung talagang heart natin. Na ikaw pala ay talagang tinawag ni Lord para mag-serve sa Kanya. No? Minsan talagang dadalhin tayo ni Lord sa wilderness ng buhay. Ano ba yung wilderness? Sa Old Testament, ang mga Israelita, sabi ng Deuteronomy chapter 8 verse 2, sabi rito, remember how the Lord your God led you all the way in the wilderness. Alalahanin ninyo ang Panginoon Diyos ninyo nang kayo'y dalhin sa ilang na puok. No? These 40 years, 40 taon, dinala ng Diyos sa mga Israelita sa ilang na puok. Ano daw? Bakit? Para to humble, para sila'y magpakumbaba. To test you in order to know what was in your heart. Dinala ng Panginoon ng mga Israelita sa ilang na puok para magpakumbaba sila dahil may testing. Gusto ni Lord na malaman ang laman ng puso nila. Whether or not you would keep His commands. No? Tinitingnan ni Lord kung susundin ba nila ang kautusan ni Lord. No? Na sila ba'y mananatiling magpagpakumbaba sa Panginoon sa kabila na nando sila sa wilderness. At marami po ang natuka ng ahas during that time. Maraming nagreklamo kay Moses. No? Maraming napahamak. No? Pero marami din namang naligtas. Kaya nga, sa Panginoon, habang tayo po ay sumusunod, naglilingkod sa Panginoon, talagang darating po yan eh. No? So kaya importante po na yung purpose natin, no? Yung assignment mo na yan nagmanifest yung purpose ng Diyos. Kaya kung naman yung mga assignment na meron tayo ngayon, Lord, salamat. Magpasalamat tayo dahil pinagtiwalaan tayo ng Diyos. Amen ba? No? Wag natin sabihin, Lord, ayoko na o hindi ko kaya, sila na lang. No. Yan ang purpose mo. Yang assignment mo na yan. Kaya nga habang tayo nabubuhay, pag nakita natin ang purpose ng Diyos sa atin at meron ka ng assignment dahil yan ang purpose mo,
Na noon pa man, alam na ng Diyos kung ano ang para sa iyo at fitted sa iyo para magamit tayo ni Lord mightily, kay bata pa tayo o may edad na, hindi doon nakatingin ng Diyos. Ang Diyos nakatingin sa puso natin. No? Amen po ba? Ito ang tinitingnan ng Diyos, ang ating mga puso. Kaya tanggapin mo. No? So thirdly, vision is the capacity to see the invisible. Vision is the capacity to see the invisible. Ang pangitain ito ay ang kapasidad, kakayahan na makita ang hindi nakikita. No? Paano yun? Makita ang hindi nakikita. No? Isipin niyo. No? Nakikita mo ang hindi nakikita. No? Ikaw lamang yun. No? No? Meron kang kapasidad na nakikita mo ang hindi nakikita. No? At yung hindi mo nakikita na yon, mangyayari yon sa buhay mo. Na darating isang araw, bukas ang iyong paningin, no? Ikaw pala ay tatayo sa harapan. Ikaw pala ay hahayo. Ikaw pala ay magtuturo ng gospel. No? Ikaw pala ay tinawag ng Panginoon. No? Naalala ko po dyan sa Kalapan, no? Sino na nakapunta dun sa Bulusan, yung church doon ng dati nating church, yung mga taga Cavite, meron ba kaming naisama doon, napadaan? Parang wala pa, no? No, meron ba? No, sila Ate B, alam nila yan. No? Yung dating church doon, mga 1989, mga ganyan, o 99, mga 1994 na 95, no? Yan pong papunta kay Kuya Gudeng, alam ni Ate Ebe yun sa Bulusan. Pagpapanik ka doon, kung ang kalsada ron, baku-bakong may mga bato, ganyan, lalaki, tapos lupa, hirap na hirap. Sumakay, dumaan ang mga sasakyan. Tapos, bago dumating kila Kuya Gudeng, nandun yung bahay ng Mangyan, andun pa rin hanggang ngayon. Yung katabi nun, gubat siya, gubat na gubat. No? At doon ipinakita ng Panginoon sa akin, habang ako ay nagdadrive sa motor ata noon, at yun ay sinabi ko kay Rev. Stella, no, na doon itatayo ang church. At lagi kong dinideclare yun, sinasabi ko na ang church during that time nasa Infantado, tabi ng Divine Word College. Yan. No? Lagi kong sinasabi sa kanila. At alam nyo, lagi kong sinasabi, dinideklara, nangyari po yun. At nung sinisimula na ang church doon, nagubat at parang imposibleng magkaroon ng church doon, kaya kay Lord, sabi nung awit natin, nothing is impossible. Amen. No, walang imposible. Kaya anumang ipinapakita ng Diyos sa iyo, ibinigay sa yung revelation, ideklara mo, isalitain mo, at isulat mo. No? At mangyayari po yon, hindi magtatagal. Andiyan po ba kayo? Amen? Mangyayari yon. Kailangan lamang isulat nyo. No? So, vision is the capacity to see the invisible. No? Nakikita mo na parang napakahirap, imposible mangyari, pero sa Diyos nga, lahat ay posible. No? Walang imposible sa Panginoon. At naroon ang church na itayo na umabot yun halos ng 4 million during that time. Ngayon, pag itinayo mo yun, baka nasa 10 to 15 million yung ganong kalaking church. No? So kaya nga, vision is the capacity to see the invisible. No? You look what is happening in the future. No? Nakikita mo yung mangyayari in the future. Ngayon pa lamang, kailangan ay i-accept mo at tanggapin mo. At ang vision ang gagaling yan kay Lord. Na kahit dilat ka, na visualize mo na ngayon pa lamang, Lord, 3 years from now, no? Ito ang magiging buhay ko. Mananatili ako nag-serve sa iyo kung magkaroon man ako ng pamilya na, magkaroon na anak, hindi kami hinto. Tuloy-tuloy kami mag-serve sa iyo, Lord. Panginoon, after 5 years from now, ito po ang magiging buhay ko. No? Na hindi ako bibitaw sa iyo, ano man ang haharapin ko. Nakikita mo ngayon pa lamang na ikaw ay magiging isang ama o ina ng tahanan, magiging isang matagumpay, no? Na parents o isang estudyante. O nakikita mo sa iyong mga anak na darating ang panahon siya ay magiging isang ganito. Ayan, nabibisyon mo yung mangyayari sa panahong darating. Ayan. So pangatlo yun. Pang-apat, vision brings you to your destiny. Vision brings you to your destiny. Ang pangitain, dadaling ka nito sa talagang destination mo. Kapag ang isang tao walang vision, di ba anong sabi ng Revelation, Proverbs 29 verse 18, people without vision or revelation will perish, napapahamak. No?
na hindi ka nananatiling ang ganyan lamang ang buhay mo. Kaya yung mga taong sa tingin mo parang walang kakayanan, na hindi aangat ang buhay, pag yan ay may vision, makita mo isang araw, maangat ang buhay niyan, gumaganda. Bakit? May vision eh. At yung mga church na nakikita kong 15 years na, 20 years na, dito sa Bacoor, yun pa lang ang church nila, ang tagal-tagal na. Bakit? Wala kasing vision eh. No? No vision, no provision. Kaya tayo po dito, we must be a man and a woman of visionary. Kailangan visionary po tayo. No? Meron tayong nakikita. At yung vision mo na yan, dadaling ka niyan sa destiny mo. Tingnan natin. Acts chapter 16, verse 9 to 12. Acts 16, 9 to 12. Kinagabihan, nagkaroon si Pablo ng isang vision o pangitain. Isang lalaking taga-Macedonia ang nakatayo, yun ang nakita niya raw. At nakikiusap sa kanya. Sabi sa kanya, pumarito kayo sa Macedonia at tulungan ninyo kami. Verse 10, pagkatapos ng pangitain ito, gumayak agad kami sapagkat natiyak namin kami tinatawag ng Diyos upang ipangaral sa Macedonia ang magandang balita. Mula sa Troas, tuloy-tuloy kami naglayag papuntang Samotracia at kinabukasay sa Neapolis. Mula naman rooy, nagpunta kami sa Pilipos na isang kolonyang Romano at pangunahing lungsod sa dakong iyon ng Macedonia. Nanatili kami roon ng ilang araw. So dito nakita natin yung vision na nakita ni Paul na may isang taga sa Macedonia, nakita niya na humingi ng tulong sa kanila. Na pumunta raw sila roon. At nang malaman ito ni Paul, ayun, pumunta nga siya. At ang reason ni Lord kung bakit siya pinapunta roon, no, God sent Saint Paul in a specific place, in a specific assignment. At ito nga is to preach the gospel. Mangaral ng salita ng Diyos. No? So kaya pag may ipinapakita ang Panginoon sa iyong pangitain, dadaling ka niya sa destination mo. Kaya si Paul, ito pala ang talagang destiny niya. Pinili siya, tinawag ng Panginoon to preach the gospel para mangaral ng mabuting balita, humayo, no? Mag-share ng pagmamahal ng Diyos. Kaya nga, dadaling ka nito sa talagang patutunguhan mo pag may vision. Halimbawa tayo, no? Nasa Mindoro, sabi nga sa mga taga-Kalapan, pag pupunta ka ng Maynila, nabivision mo na kung saan ka pupunta. Hindi basta sakay ka ng barko, Kalapan, Pier, Batangas, tapos di mo alam, saan ba ako pupunta? Cubao na bus, biyahe? O Manila? O kung saan ba? Antipolo? Saan ba ako pupunta? Walang vision, hindi niya napipicture kung saan yung pupuntahan niya. Kaya doon pa lamang sa lugar na yun, bago ka umalis, nabivisualize mo na, nabivision mo na yung destination mo. Kaya alam mo yung mga sasakyan mo. Dahil pag hindi, maliligaw ka. No? Kaya ang taong walang vision, ayun, ligaw. Walang direksyon ng buhay. No? Hindi niya alam ang patutunguhan niya. Kaya ang vision, dadalhin tayo nito sa talagang patutunguhan natin. No? So kaya tayo habang naririto, importante po ang vision. Sabihin natin muli, vision. No? Ayan. Si Joseph sa Lumang Tipan, dahil sa pangitain niya, no? Na siya ay, ang mga kapatid niya, di ba yung panaginip niya, no? Magkaiba rin yung, ang dreams, nagpapakita ang Panginoon sa pangitain sa pamamagitan ng panaginip. No? At ang vision o ang panaginip na nakita ni Joseph, na yung mga kapatid niya, no, magkakasama sila, yung 11 trigo ng mga kapatid niya, mga nakatayo, biglang nagtumbahan, parang lumuhod sa harapan niya. Sinabi niya rin sa ama at ina niya, ng araw at bituin, no, ang buwan, ang araw, nandoon siya, parang lumuhod din, parang nagpapakita ng pagrespeto sa kanya. No? So kaya, dahil doon sa mga panaginip o pangitain na yon, ang mga kapatid ni Joseph nagalit sa kanya. Pero bago mangyari yung kanyang pangitain, may proseso. Anong nangyari kay Joseph? Di ba alam nating lahat, no? Na siya ay binenta ng mga kapatid, naging buy and sell, ibinenta inihulog sa balon, ibinenta sa mga Ismailites, tapos si Ismailita dinala kay Potiphar, naging katulong sa palasyo ni Potiphar, no? Tapos pinagbintangan pang ni-rape yung asawa ni Mr. Potiphar, no? Tapos hindi pa doon natapos, nakulong siya. Ang daming hirap ang dinanas niya. Pero yun pala ay proseso ng Diyos para ma-fulfill yung vision niya. Yung pangitain niyang nakita sa panaginip, na siya'y magiging gobernador
Ayun nga at nangyari. Kaya yung mga nangyayari sa buhay po natin, tignan natin, proseso pala ito ng Diyos para mangyari yung talagang patutunguhan ko sa buhay na ito. No? Kaya sabihin sa katabi nyo, may destiny ka. May destiny ka. No, meron kang destinasyon. Kaya kailangan lakaran mo kung ano yung inihahanda ng Diyos sa iyo. No? Naka-ready na yan noon pa eh. No? Nakahanda na po yan. Kailangan lamang natin talagang lakaran, hakbangan, dahil naka-ready na po yan. No? At pag nalakaran natin yan, makita mo, masaya ka. No? Na ginagampanan niyan. Kasi yan talaga yung inihanda ng Diyos noon pa man eh. Di ba, ang sabi ni Ephesians 2:10, we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance. No? Naka-ready na yon noon pa man. Kaya pag yan ay nalakaran mo, makikita mo, may joy. Sabihin nyo, joy. May kagalakan ka na ginagawa yan kahit nag-iisa ka, kahit dadalawa kayo nagpe-pray, no? Kahit tatatlo kayo. No? Kasi yan talaga eh. No? Yan talaga yung destiny mo. Yan yung nakalaan na para sa iyo. No? Para sa iyo talaga yan. Amen. Roman number 2, the value of vision. No? Ang kahalagahan ng vision. Number 1, vision unites people. Vision unites people. Pinagkakaisa ng pangitain, no? Pag mayroong vision, no? Kaya pagka, 'di ba, minsan madalas yearly meron tayong anniversary, no? 'Di po ba? O minsan meron tayong outdoor fellowship. Meron tayong gathering, may occasion na mga napakahalaga. At dahil doon sa ng pangitain na yon na mga gawain ng Panginoon, nagkakaisa, di ba? Nagkakaisa tayo, o mga women, mga men, youth, young pro, no? Nagkakaisa tayong ma-raise yung fund na gusto nating ma-reach, no? Meron tayong project, dahil sa vision na yon na ipinakita ng Diyos sa kanyang leader, na unite po tayo. Amen po ba? Andun yung maganda at mabilis na response ng bawat isa. No? Lahat andun yung suporta. Bakit? Kasi may vision eh. No? Vision unites people. Lahat nakikipagtulungan, nakikipag-cooperate, no? Walang hindi. 2 Samuel chapter 2 verse 1 to 3. 2 Samuel chapter 2 verses 1 to 3. Nagkaisa ang lahat ng lipi ng Israel. Ayan, nagkaisa. Ng lipi ng Israel na pumunta sa Hebron upang makipagkita kay David. No? Andun yung pagkakaisa nila to see King David. Sinabi nila, kami laman ng iyong laman at dugo ng iyong dugo. Nang si Samuel pa ang hari namin, sabi ng mga tao, pinangunahan mo ang mga kawal ng Israel sa pakikidigma. Ipinangako sa iyo ni Yahweh na ikaw ang magiging pastor ng Israel at ikaw ang mamumuno sa kanyang bayan. Verse 3, lahat ng pinuno ng Israel ay nagpunta nga sa Hebron at dooy nakipagkasundo sa kanya sa harapan ni Yahweh. Binuhusan nila ng langis si David at kinilalang hari sa Israel. So nakita natin dito yung mga lipi daw ng Israelita during that time, nagkaisa silang lahat na pumunta sa Hebron kasi nandun si David. At pinapahayag nila na sinamahan sila, tinulungan sila, at sinasabi nilang, ikaw ang namuno bilang pastor namin sa Israel, bilang leader namin. Kaya naman, sila ay handang makipagtulungan at nakipagkasundo kay David. At ang sabi roon, binuhusan nila ng langis si David. No? At kinilala nila itong hari nila sa Israel. No? So, na-unite po sila. Kaya nga, ang vision unites people po yan. No? Kaya ako, ang nakikita ko sa bawat isa atin, kahit tayo ilalaman, pag tayo nagkaisa sa isang pinapakita ng Diyos na dapat nating gampanan lakaran, makita nyo, no? Mabubuo tayong tuloy-tuloy. Amen. No? Magkakaisa tayo. Kaya pag ang mga workers, ang mga leaders sa isang church o kongregasyon, marunong makinig, marunong sumunod, marunong pakinggan ang kanilang leader, no? Magiging isa yan. No? No? Magkakaisa yan. Bakit? Kasi may boses silang pinapakinggan. Kaya mahalaga yung meron tayong pinapakinggan. Sabihin sa katabi nyo, lagi kang makinig. No? Lagi kang makinig. No? Huwag natin ipilit yung sarili natin, yung gusto natin. Kasi pagka ang isang anak, no, ng magulang ay
ay matigas ang ulo, ayaw makinig sa magulang, sa mga ipinapayo, napapahamak yun. Pero yung anak na lagi nakikinig, sumusunod sa parents, no, makita mo gumaganda buhay niya. No? Pinagpapala po yan. Ganon din sa church, no? Kaya nga, kapag tayo po ay laging marunong makinig, no, sa mga ipinapayo sa atin, ng ating spiritual parents, ng ating biological parents, makita mo yung anak na yun, pinagpapala ng Diyos. Amen po ba? No? Andyan po ba kayo? Amen po ba? Amen? Palapakan nga natin ang Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! Amen. Sabi ng 1 Corinthians chapter 1 verse 10, mga kapatid, ayon kay Pablo sa sulat niya sa taga-Korinto. Mga kapatid, sabi niya, ako'y nakikiusap sa inyo. Sulat ito ni Paul sa taga-Korinto, sa mga believers sa Korinto. Sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, magkaisa kayo. Sabi niyo, magkaisa. At huwag magkabahabahagi, maging sa isipan at maging sa layunin. Pati daw sa isipan, sa mga layunin, maging isa, magkaisa. Kasi nga nakita ni Paul na nagkakanya-kanya yung nasa Korinto eh. May nagsasabi, gusto ko kay Apollos ako. Gusto ko kay Pablo ako. No? Kay Jesus ako sa Panginoon. Sabi nga ni Pablo, sandali. Nagkakagulo kayo. Sino ba si Apollos? Sino ba si Pablo? Kami mga tagapangaral lamang ng salita ng Diyos. No? Sino ba ang nagpapalago, nagpapatubo? Ang Panginoon. Kami tagadilig lamang. No? Sino ba ang nagbautismo sa inyo? Kami nga ang nagbautismo. Pero ang Panginoong Jesus. Kaya dapat kayo magkaisa. No? Huwag kayong magkanya-kanya. No? Ito ang panawagan niya. Kaya vision unites people. No? Kaya kapag tayo ay may ipinagawa si Lord sa atin at tayo nakikiisa, makita nyo, magiging successful ang isang bagay na ginawa po natin. Kasi united tayo eh. No? Pangalawa, the value of vision provides right direction. Ang pangitain, nagkakaloob po yan ng tamang direksyon, hindi kanyan ipapahamak. Kasi may direction, may vision nga eh. No? Pag may vision, andyan ang right direction. Alam mo yung hindi ka mapapahamak, hindi ka madidisgrasya. No? Kasi may vision ka eh. No? Acts chapter 9 verse 10 to 16. Acts 9:10 to 16. Acts 9:10 to 16. In Damascus, there was a disciple named Ananias. No? The Lord called to him in a vision. Yan, tinawag siya ni Lord, si Ananias, sa pamamagitan ng pangitain. Ananias, sabi ng Lord sa kanya, yes, Lord, sabi niya. He answered, the Lord told him, go to the house of Judas on a straight street and ask for a man from Tarsus named Saul, si Saulo. For he is praying. In a vision, he has seen a man named Ananias. No, habang nagpe-pray daw si Saulo, si Pablo ito, no, ay nagpakita ang Panginoon sa kanya na may pangalang Ananias, na nagpunta sa kanya and place his hands on him to restore his sight. Kasi nga, si Ananias ay bulag. No? Lord, Ananias answered, I have heard many reports about this man and all the harm he has done to your holy people in Jerusalem. And he has come here with authority from the chief priest to arrest all who call on your name. But the Lord said to him, sabi kay Ananias, go. This man is my chosen instrument to proclaim my name to the Gentiles and their kings and to the people of Israel. I show him how much he must suffer for my name. No? So dito makikita natin, kasi nga, nang tawagin ng Panginoon si Saul, no? Papasok sa Damascus, gusto niyang persecutin ang mga Kristiyano doon, pero nahulog nga siya sa asno sinasakay niya na nawala ang kanyang paningin. Kaya nagpakita ang Panginoon kay Ananias, may isang taong tutuloy sa bahay mo dahil nagpakita ako ng pangitain sa kanya, no? Na siya ay makakakita. No? At doon nang magpakita ang Panginoon sa kanya, nakakita na nga siya, pinuntahan niya si Ananias at doon kanya itong ipinagpray. No? Kaya nga po, pagka ang Panginoon nagpakita ng pangitain sa atin, dadaling kanya doon sa tamang direksyon. Kaya nga, pagpasok ni Saint Paul o ni Saulo doon sa Damascus, no?
Ang una, ang sabi roon, uusigin niya ang mga Kristiyano, pero hindi mangyayari yun. No? Sa kanyang pagkabulag, no? Meron pala siyang patutunguhan. At yung direksyon niya doon kay Ananias. No? So kaya tayo, bawat isa atin, alam ko may direction po tayo. No? Kaya hindi tayo mapapahamak. Kailangan makita natin, no? Kaya importante yung vision eh. It provides the right direction. No? Dadalhin tayo nito sa tamang direksyon. At sigurado, yung direksyon na yon tagumpay. No? Kaya kung ano man ipapagawa ng Panginoon sa atin, praise God. No? Makita nyo, maaring sa simula, padalawa, pangatlo, makikita na natin yung success ng ating lalakaran. No? May ipinapakita ang Panginoon sa akin at mamaya ay dahil ang mga kaluluwa, mahalaga ito sa Panginoon eh. No? Na hindi dapat silang malayo o mapahamak. Kaya kung ano man yung pinapagawa ng Diyos sa atin, gampanan natin at sasamahan tayo ng Diyos. Amen po ba? At pagkasama natin ng Diyos, sino pa ang laban sa atin? Kasama natin ang Panginoon. No? So, ang vision, nandyan po yan eh, ibinibigay ni Lord. Diba? Anong ang vision natin? Ang vision ng J. Blue Church is, a faithful church. Motivated to live victoriously. And as a light of this world, through the first love to our Lord Jesus Christ. Yan yung vision natin eh. No, di ba? Ulitin natin, recite natin lahat. Vision ng J. Blue Church is a faithful church. Ayan. Motivated to live victoriously. And as a light in this world, through the first love to our Lord Jesus Christ. Yan yung vision natin eh. Motivated tayo. No? Na mabuhay na matagumpay. At as an individual, faithful tayo dapat. No? Sabi mo sa katabi nyo, maging tapat ka. Maging tapat tayo. No? Maging faithful tayo sa lahat ng bagay. No? Motivated tayo, no, to live victoriously at maging liwanag ng mundong ito. Ilaw tayo, hindi tayo dilim. No? So, yun po yung vision natin. No? Thirdly, vision attracts others to support. Ayan. Ang vision, nag-a-attract ito ng ibang tao para sumuporta. No? Kaya ang mga taong may vision, sinusuportahan po yan. No? Kaya kita nyo, ang church natin ngayon sa Mindoro, 7 na. No? Nung Saturday, nandun nga po ako sa Severa, subdivision po yun. No? Sa Calapan, sa clubhouse. Almost mga 60 to 70, isang church na po ang umaatin doon. No? Tapos kinabukasan, nag-atinan yung mga couples po doon, mga nanay, mga senior na sa Block 6, doon sa compound ni Ate Abby. No? Na-bless po sila at nakita nila yung ganda ng ating church doon, halos parang ganito. No? So, 7 na po yung church natin sa Oriental Mindoro. Galing din kami nung nakaraan na yon sa Bulalakaw. Umalis kami ng 5 a.m. ng Friday and Saturday. Tapos, balik din kami ng mga 4 p.m. Tapos, gabi, Saturday, doon pa rin, diretso sa Severa. Ang pastor po doon, si Nelson, ayan, yung mag-asawa ni Sister Isa, no? Ay talagang sila ay dedicated na kaya yung mga driver doon ng tricycle, mga mag-asawa, nag-aati na po sila. No? So, 7 na yung church natin sa Oriental Mindoro. No? At sa Gensam, 4. Kaya by September, pupunta po kami doon. No? Kaya kailangan po, dahil meron tayong vision at magmi-mission tayo doon, sinusuportahan natin yon. Amen po ba? No? At alam ko po, lalaki pa ang gawain doon. So kaya importante sa isang church mayroong mission, no, at may vision, importante po 'yan, no? So kaya vision attracts others to support. 2 Samuel chapter 5 verse 11 and 12. 2 Samuel chapter 5 verse 11 and 12. Si Haring Hiram ng Tiro ay nagpadala ng mga sugo, no? Kay David, nag-send siya ng mga tao. Pagkatapos, nagpadala rin siya ng mga kahoy na cedar at mga karpintero at kanterong gagawa sa palasyo ni David. Verse 12, noon natiyak ni David na ang pagiging hari niya sa Israel ay pinagtibay na ng Diyos ni Yahweh at ginawang maunlad ang kanyang kaharian alang-alang sa bayang Israel. No? So dito makita natin
Dahil may vision si David, pinapagawa niya ang templo, ang kaharian o yung palasyo, may isang hari ng Tiro, si Hiram. Anong ginawa niya? Nagpadala siya ng mga tao, sumuporta siya. Nag-send siya ng mga tao. At hindi lamang basta tao, no? Meron pang pinadalang kahoy na cedar, mga karpinterong gagawa doon sa palasyo na pinapagawa ni David. Kasi may vision no? Kaya yung mga vision natin sa church, no, na katulad ngayon, no? So meron tayong vision na in God's time, i-open natin yung dalawang wall na yan, diretso po doon. So hahaba ito. Dahil pag tayo nag-anniversary o joint worship, napupuno ito hanggang doon sa may labas po natin. So yan po yung pinapakita ni Lord sa akin na simula rito sa posting yan, diretso lang yan hanggang doon sa labas. No? So open po tayo, makikita, at ang magiging wall na natin, yung pinaka-gate na bakal. At meron ding gate doon na sarado talaga, close. Kasi time will come, i-aircon na rin po natin yung labas. Amen po ba? No? Lalagyan natin din ng kurtina, yung sa bandang kanan, mako-close yung ating restroom doon. No, may 2 pinto naman siya. Tapos sa kurtina, ma-open yan, so mahaba na po tayo. No? Yun lamang po. Kaya nga, yan ay ipinapakita ni Lord sa atin dahil nga ang ministry, ang church natin, pag nag-join worship tayo, ay napupuno po tayo. No? Sikip na rito sa loob. At pag anniversary, so andun sa labas, kita na natin sila. No? So yun po yung ating nakikita sa panahong darating. No? Dire-diretso lamang po yan at wala na tayong aalisin dyan sa labas. Diretso lamang po siya. No? At lalagyan lang natin ng wall ng pader, pinturado, yung pinakaharapan, na talagang church ang dating. No po, no? So kaya nga, importante na may vision. Vision attracts others, people, to support. No? Nag-a-attract po yan ng ibang tao para suportahan. Kaya nga, tandaan natin, no vision, no provision. Pag may vision, may provision. No? No? As I conclude, sabi nga ng Proverbs 9:29-18, where there is no revelation or vision, people perish. Habakkuk chapter 2, verse 2 and 3, and the Lord answered me, sumagot ang Panginoon kay Habakkuk, at sabi, write the vision and make it plain upon tables, that he may run that readeth it. For the vision is yet for an appointed time, but at the end it shall speak and not lie. Though it tarry, bagamat nagtatagal, sabihin mo lamang, hintayin mo at siguradong mangyayari yung pangitain. No? So kaya, ang tagumpay natin, ang tagumpay ng main church, tagumpay ng buong J-Blue po yan. Ang tagumpay ng J-Blue Mindoro, tagumpay din natin yan. Ang tagumpay ng isang sister o brother, tagumpay ko po yan. Tagumpay nating lahat. Amen po ba? Andiyan po ba kayo? Palapakan nga natin ang Panginoon. Amen. Praise the Lord, no? So kaya mahalaga po may vision talaga. No? Pag may vision, isulat mo agad. Minsan nagdadrive ka o nagpe-pray ka o nasa isang lugar ka, nakita mong bigla, open your eyes, nakita mo na dito ako magkakabahay. Ayan, kung wala ka pang bahay. Magkakaroon ako ng sasakyan. Ayan na, vision mo, 4 ang gulong, ganito ang kulay. No, ito ang tatak, no? Ayan, specific, no? No? Kaya nga mahalaga na meron tayong vision, no? Kasi ito yung kahalagahan ng vision natin. Una, sabihin natin lahat, 1, 2, 3. Vision unites people. Vision provides the right direction. Vision attracts others to support, no? 'Di ba pagka binaba natin ng vision, andyan na-attract tayo parang kay David, no? Sinuportahan nila si David, no? Kasi may vision Pero yung mga walang vision, ayun, puro ambition, no? No? Tayo, visionary tayo, no? No? Tuloy-tuloy tayo nagre-raise up ng mga workers, leaders, no? Para humayo at mangaral ng salita ng Diyos. Kaya ako naniniwala, ang J-Blue Church, patuloy na ito'y pagpapalain ng Diyos, uunlad lalago dahil sa may vision po tayo. So as of now, meron na tayong 20, no? Na church, no? At meron na tayong mga 24 o 25 na pastor, no? Sa buong J-Blue, no? Kaya in 13 years, nag-uusap nga po kami kahapon ni Pastor Primo, ni Pastor Rolly ng Pasig, Lamb of God Church sila.
Sila daw ay 34 years na yung church, no? Nag-speak na ako doon. Yun lang ang church nila, kalahati nitong ating church, no? Wala mga outreach kasi yung naunang pastor nila na pinalitan ni Pastor Rolly, namatay na, walang vision. Ngayon natatransferan natin sila, no? Nagkakaroon na sila ng vision, nag-share nga ako sa kanila na huwag kayong manatili diyan. So kaya ando nagkakaroon na sila ng pananaw na gusto nila mag-outreach, mag-open. Kaya naman nila kasi meron ng pastor silang na-raise up mga leader. Kaya importante yung may vision talaga, no? Ano bang nabivision nyo ngayon, no? Na ikaw ay magiging isang successful businesswoman, man, no? Magiging isang mabuting ama pagdating ng araw o ina, no? Magiging isang anointed preacher ka pala, teacher. So nabivision mo, no? Na ikaw ay hahawak ng tao. Magkakaroon ka ng ganito, ganyan. So nabivisualize mo na yung in the future, nabipicture mo na, no? So kaya mahalaga po na meron tayong vision no? No? Amen po ba? Sige, tumayo ang bawat isa. Amen. At sa vision na importante po na andyan ang presensya ni Lord, sinasamahan tayo. Kasi may vision man tayo, pag walang action, wala ang presensya ng Diyos, no? Kaya importante na isusulat at lagi mong sinasabi kung ano yung vision mo, no? Na magkakaroon ka ng bahay, no? Simula ngayon, ganito ang aking plano, no? Pinagpe-pray mo yan, nilelehens mo, ano yung gusto mo mangyari, no? Sa iyong mga anak, no? In the future, ano ang plano mo? At kung ikaw ay successful na, no? Kasi kung minsan may mga tao na pinagpala ng Diyos, doon siya nabuo sa church na yon, nagbago, pinagpala. Nung pinagpala na, nakalimutan na yung church na pinanggalingan, no? Nung umunlad ang buhay, no? Ay nakalimutan na, no? Kaya dito po tayo, pag tayo pinagpala ng Diyos, wag mong kalilimutan sino ang nag-alaga sa iyo, sino ang nagbuo sa iyo, kumbaga saan ka na bago, saan ka na pagpala, na kaya ka na pinagpala, no? Kaya nga, pag pinagpala ka ng Diyos, manatili kang sumusuporta, no? Amen po ba? Kaya ang sabi ng awit natin, your presence, Lord, no? Yung kanina, sige, awitin natin. Who is like you, Lord, in all the earth, Lord? Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Who is like you, Lord, in all the earth? Yes, Lord. Amen. Matchless love and beauty, endless worth. Nothing in this world can satisfy. Hallelujah. 'Cause Jesus, you're the cup that won't run dry. Your presence is heaven to me. Yes, Lord. We need your presence, Lord. Your presence is heaven to me. Treasure of my heart and of my soul. In my weakness, you are merciful. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Redeemer of my past and present wrongs. Oh, holder of my future days to come. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me.
Lord. is heaven Hallelujah. Hallelujah. to me. Yes, oh God. To me. Oh, we sing, oh Jesus, oh Jesus. Your presence is heaven to me. Oh Jesus, Yes, Lord. oh Jesus. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Your presence is heaven to me. All my days on earth I will await Yes, Lord. Amen. the moment that I see you face to face. Nothing in this world can satisfy. Oh, Jesus, you're the cup that won't run dry. Jesus, you're the cup. Jesus, you're the cup that won't run dry. Jesus, you're the cup that won't run dry. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Lord, your presence is heaven to us. Magpakita ka, Panginoon, sa bawat isa. Tulad ni Abram. Nilabas mo siya, Panginoon, through vision upang ipakita ang kalangitan. At nakita niya sa sky ang daming mga bituin. Lord, ipakita mo sa bawat isa ang nais mong mangyari sa mga panahong darating. At ito po'y aming lalakaran, tatayuan, isusulat at idideklara. Dahil, Panginoon, ang mga pangitaing ito ang magbibigay ng tagumpay ng aming buhay. Si Abraham ay nanalig sa iyo at ibinilang mo siyang matuwid, Panginoon, dahil sa pananalig nga sa iyo. Ang bawat isa sa amin ay gayon din, Panginoon. Mangyari't matupad sa takdang panahon ang mga pangitaing ipapakita mo sa iyong mga anak. Lord, salamat po. Kami nananalig sa iyo na tunay ngang mangyayari't magaganap because you are our exceedingly great reward. Salamat, Panginoon, hindi kami mangangamba dahil ang aming Diyos ay buhay. Na kailanman ang taong tapat na naglingkod at sumunod sa iyo, hindi mo pinabayaan. Gawin mong malinis, dalisay, tapat ang puso ng bawat isa. Kami nagpapakumbaba, Panginoon. Inaaming kami po'y walang magagawa kung wala ka. Salamat po, O Diyos, sapagkat ang mensahe mo ngayon ay muling nagbigay ng panibagong pananaw sa landas na aming tatahakin sa buhay na ito. Pagpalain mo ang bawat isa, Panginoon. Lord, salamat na ang mga vision kung minsan ay pararaanin mo sa testing tulad ni Joseph hanggang narating niya matapos siya maging matapat sa lahat ng pinagdaanan niya. Lord, salamat po. Sa iyong presensya ay meron kaming laging kapayapaan at kapanatagan. In your presence, Lord, there is victory.
Salamat po, Panginoon, ngayon ay inaangkin na po namin ang katagumpayan at sa mga pangitaing ihahayag mo sa iyong mga anak. Salamat po, Panginoon, dinideklara ko na ang mga upong ito sa darating na araw, lalagyan mo ng mga kaluluwa, na mga taong uupo upang sumamba sa iyo. At gagamitin mo ang iyong mga anak na totoong may pusong hamdang tumugon sa mga pangitain mo. Salamat po, O Diyos. Ang mga natutunan namin sa mga nagdaang buwan ay aming i-apply, Panginoon. Salamat, salamat. Sinabi mo, pag tinaas namin ang pangalan mo, Panginoong Sus, dadali mo mga tao sa iyong paanan. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan, Father God. In Jesus' name, this we pray. Amen. Palapakan natin ang Diyos. Amen, amen. Amen. Sige po, maupo bawat isa. Amen. Tayo ba ay na-bless? Kung tayo na-bless, tayo ay dumako sa mahalagang gawain sa pamagitan ng ating pagbibigay. Basahin ko lang ang huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito may naninirang insekto at kalawang at may makakapasok na magnanakaw. Sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit, do'y walang naninirang insekto at walang kalawang at walang makakapasok na magnanakaw sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Amen. Nakapakabuti ang salita ng Diyos sapagkat wag raw tayo mag-impok dito sa lupa sapagkat maraming naninirang insekto. Mag-impok tayo sa langit sapagkat kung sa langit walang naninira, walang insekto, walang kalawang, walang magnanakaw. Kaya kung tayo ay mag-impok ng kayamanan, hindi naman lahat ng kayamanan natin i-impok sapagkat ang Diyos ang nagbigay sa atin. 10% lang na bahagi na ating kinikita. Bagamat 10% lamang ibibigay natin, ay yung iba, ewan ko lang, wala naman sa atin nito na hindi tayo sumusunod sa 10 bahagi na kinikita natin. Ngunit kung tayo ay tapat, ibibigay ng Diyos ang lahat ng kahilingan natin. Hindi bingi ang Diyos upang hindi marinig ang kahilingan natin at hindi bulag upang hindi niya makita ang pangangailangan ng bawat isa sa atin. At hindi maikli ang kamay natin, Panginoon, upang hindi niya iabot ang lahat ng pangangailangan at nakikita niya sa nakakulangan natin. Ako, subok na sa aking pagbibigay. Noon, matagal na akong born again. Ngunit kailan lang na nabago naman. 1986, born again na ako eh. Pero sa tamang direksyon, na born again ako 1986, ngunit patuloy pa rin sa gawa ng na hindi mabuti sa barkada. May binigay sa akin ng Panginoon nung pag-pandemic, doon ako binago ng ating Panginoon. Binigyan niya ako ng sakit, kung ano mang sakit, upang mabago ako. Yun yata paraan upang mabago. Kasi lulog tayo sa alak. Alak lang naman ang bisyo, ngunit sobra-sobra. Ang alak, nabibili ko ng yung Red Doors, 1,000, ngunit ang pagbibigay sa ating Panginoon, 100. Kaya binaliktad ko naman ang nangyari. Hindi ako bumibili ng Red Doors, sa Diyos na lang. Doon ko binibigay lahat. Lahat ng pang Red Doors ko sa araw-araw, iniipon ko upang ibigay sa gawain na ito. Kaya napakabuti ang Diyos. Mula noon, binigay ng Diyos ang kahilingan ng bawat kung ano. Kasi ito lang, patotoo ko lang ito, idagdag ko. Ang misis ko kasi, pag may lakad kami, nanghihiram kami ng sasakyan. Sabi ng misis ko, Lord, bigyan mo kami kahit owner lang. Upang may masakyan naman kami na kahit saan kami pupunta, basta owner. Binigyan kami ni Lord. Sabi ko sa kanya, bakit kasi owner iniling mo? Kotse kahit second hand. Binigyan kami ni Lord second hand, maliit pa. Sabi ko, binigyan tayo ni Lord ng maliit na kotse second hand. Sabi ko, pag umiling ka kasi brand new na para ibigay sa atin. Ngunit
masaya pa rin kami ang misis ko sapagkat ibinigay ni Lord ang kahilingan namin. Binigay niya ang kotse. Sabi nga mga tropa ko, bro, hindi bagay sa iyo yung kotse mo, maliit. Kasi malaki ka. Hindi, binigay ni Lord dito. Walang bayad dito, sabi ko. Tataka sila, binigay sa akin ni Lord. Wala akong pera. Binigay ng Lord lang sa akin. Nagkaroon ako ng kotse na wala akong kahit piso. Ganun din sa tricycle ko. Yung isa kong tricycle, kasi 4 ang tricycle ko, pakarag-karag na yung isa. Sabi ko, Lord, bigyan mo ako ng pambili ng isang motor para mapalitan ko yung motor ko. Bumiyahe kami ng Perfect World. Nakita ko yung motor trade. Promo. Sabi, 2,000 ang down. Sabi ng misis ko, 2,000 lang. May 2,000 ka dyan, magda-down ka para magkaroon ka ng bagong motor. Sabi ko, oo nga, meron. Pumunta kami. Yung pala, expired na yung promo. Naging 7,000 na. Sabi ko naman, Lord, wala na. 2,000 lang ang pera ko, balik naman kami misis ko. Nagpa-meeting si Bishop na yung first fruit. Sabi ko, bibigay ko na lang yung first fruit na 2,000. Bahala na yung motor kahit wala nang bagong motor. Nung ibinigay namin, sabi ng misis ko, ibigay mo na, binigay ko. Yung pala, mayang konti. May tumawag sa akin, huwag ka na bumili ng motor kung hulugan. Tignan mo yung account mo, bukas bibili ka ng motor cash. Naku, napakabuti ni Lord. Sabi ko, kung may pera pa ako, 5,000 times 30 ginawa ni Lord sa akin. Kasi 2,000 lang, naging 61,000 yung binigay sa akin. Salamat kay Lord. Sabi ko, agad-agad, linggo pa yun, pumunta kami yung misis ko sa motor trade. Dala ko na yung pera. Kaya sabi ko, pag sumusunod ka kay Lord talaga, lahat ng kahilingan mo ibibigay na. Iniiyakan namin ng misis ko yan. Kaya sabi ko sa misis ko, sa susunod, wag na second hand kasi hiling mo, brand new na. Kaya lang, sabi ko, napakabuti ng Diyos. Kaya, kung tayo ay susunod, lahat ng kahiligin natin ay bibigay natin, Panginoon. Kaya, ihawakan natin ang ating offering upang tayo manalangin. Ama namin banal, sa pangalan namin Panginoon Jesus, maging sa Espiritu Santo, maraming salamat Lord sa umagang ito na kami o God nagtitipon upang ikaw ay lawalatin. Ikaw ay tataas o Lord. Salamat o God sa kalakasan na binigay mo sa amin, sa kalusugan namin o Lord. Salamat o God. At itong offering namin o God na nalikom, Lord, magamit lamang sa kaluwalhatian ng iyong pangalan at ang malikom na ito ay magamit ng iyong mga anak upang humayo. At Lord, salamat sapagkat hindi nagkukulang ang bawat isa sa amin. At Lord, salamat. Basbasan mo sa iyong banal na dugo lahat. Ang i-offering na ito, O God, ikaw, O God, ang magbalik sa lahat ng iyong mga anak, O God. Maraming salamat, Lord. Binabalik namin lahat ng kapurihan, pasalamatan sa tanging pangalan namin, Panginoong Hesus. Amen. Sino pong na-bless? Amen. I believe meron po tayong na-receive na word from the Lord this morning. Amen. So sa pagkakataon pong ito, magkakaroon na po tayo ng ating groupings. And based doon po sa mga narinig natin at natanggap natin sa Panginoon, i-share po natin ito sa ating mga ka-groupmates. And ano po yung relevance nito sa ating buhay na pinagdadaanan ngayon, sa life po natin. So, sige po, magsama-sama ang mga young pro, ang mga nanay, tatay, and mga 10 minutes po or 15 minutes, magre-resume po tayo sa announcement.
Hello. We have 38 minutes. Seconds pala. Seconds na lang. "15 seconds. Okay. Time's up. Amen. Praise God po sa buhay ng bawat isa. Ngayon naman po ay dadako tayo sa ating mga announcement. So, recognition of graduates, tapos na po ito, no? Tapos na po yung recognition kahapon. Recognition ng graduates ngayong school year. Okay. Kala ko yung kahapon. Anyway, ayun, yung mga i-recognize po yung mga graduates natin. So, ipalista po ninyo yung mga pangalan ninyo sa ating pong group chat para po ma-recognize kayo sa inyong mga efforts at achievement this school year. So, congratulations po sa inyo in advance. Ayan. Ito naman po yung ating mga usual na ginagawa sa ating church. Ang Speak Life po every Mondays at 7:30 p.m. Live po yan sa ating Facebook page. And kung meron po kayong mga testimonies, huwag po kayong mahiya na i-approach si Mai o si Goy para po ma-share ninyo yung live testimonies ninyo dahil for sure po, meron po kaming mapupulot dun sa buhay ninyo. And yung life po natin is not just for us, but it is a life that we have to share to other people as well. Kaya i-approach nyo po sila para marinig din po namin ang mga testimonies ng inyong mga buhay. So next naman po, meron pong mga leaders and workers spiritual feeding. Every Tuesdays po yan via Zoom. Sinesend po yung link sa ating GC. Ang Tinig ng Pag-asa naman po every Thursdays at 7:30 p.m. Live din po yan sa ating Facebook page sa Jesus Be Lifted Up Church. Ang atin pong midweek service every Wednesdays at 7 p.m. Inaanyayahan po namin ang lahat na pumunta po dito sa ating church dahil wala po itong live streaming. So dito po kayo pumunta. And also for our soaking po every Fridays at 7:30 p.m. Yan po. Meron din po tayo mga online gatherings sa Fathers po. Monday, ito pong lahat ng online prayer gatherings natin from Mondays to Friday po. And yung sa mga Fathers po, 4 a.m., Mothers, 5 a.m. hanggang Saturday po siya. And of course, sa mga pastors po natin, every 5 a.m.
And like and follow and subscribe po ang ating Jesus Be Lifted Up Facebook page. And kung gusto nyo pong ulitin, panoorin yung mga live streaming natin, meron po yan sa sa J Blue Church YouTube channel. And inaanyayahan po ang bawat isa na after this service, mag-stay po tayo dahil magkakaroon daw po tayo ng short meeting. Ayun lamang po. Ayan. Dagdag ko po, mamaya pong 1 p.m. dahil last night nung si Sister Det, yung workers natin sa Alaminos, Pangasinan, magsa-service po ako doon mamaya at doon din matutulog. Bukas magsa-service bago din dalhin sa huling hantungan. No? So yung mga mamaya sa meeting natin, malaman po kung mayroong sasama para pupunta po tayo ng 1 p.m. pa Pangasinan. At mag-rest po doon mamaya, may last night service tayo sa Patay. Ayan. Okay, sige, tumayo tayong lahat. Sige po, bago po yon, muna uli, pakita lang po saglit yung yung graduation kapo, maganda po Susundan po natin yan ng second batch sa mga gustong mag-aral at yung nakapasok ng nakaraam na stop, kukontinuous lamang po yon. Para makagraduate din kayo sa susunod. Paplano po natin yan. No? Itutuloy po natin yan. Ito po, pakita lang natin mga 2 minutes. Ayan. Oo nga, liwanag sa likod. Meron po tayong 17 graduates kahapon po sa School of Leaders na may taga Pasig, taga Mindoro for 5 months. Ayan po. Close kaya yung mga lights sa harap. Ayun. Yan yung mga graduate sa Bible School. Ate Abby, pastora, Ready kayo, Ate Abby. Paul Bagtad. Clemente Salvador, from Pasig City. Echon Bina, Teresa. Elorde Joseph, pastor ng Sambales. Elorde Neil ng Batulao. Emiliado Lorraine, ba? May honor yon. Fernan Manejo. Atiba Jan Francis, Pastor Jan ng Lipa. Atiba Myra. Lacasca Primo from Pasig. Quinto Merceditas, Pastora Mercy ng Masagana. Roca Ofelia. Santos Virgilio Mindoro. Biray Andrew from Camellia. Ayun. Palapakan natin ang Panginoon sa 17 graduates. Ayan. Sige po, magpasalamat tayo kay Lord. Tumayo tayong lahat for our closing prayer. Sige po, ibalik natin kay Lord ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon,
sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat, Panginoon, sa magandang araw, Lord, na ito. God, salamat, Lord, sa inyong salita na aming napakinggan, O God. Lord, pinupuri ka namin, dinadakila, Panginoon. Binabalik namin sa inyo, Panginoon, ang mataas na papuri. Salamat, Lord, sa bawat isa na nandito, O God, na naka-receive, Panginoon, ng inyong salita, O God. And Lord, pagpalain niyo po ang bawat isa sa amin, O God. yes, Lord. Na magamit namin, Panginoon, malakaran namin, Lord, ang mga salita, Lord, na inyong binigay sa amin, O God. And Lord, dinadalangin din namin sa inyo, Panginoon, ang aming mga kapatiran, Lord, na hindi nakatin ngayong araw, O God. Lord, ingatan niyo po sila, Panginoon, at gabayan, Panginoon, pagpalain, O God. And Lord, maraming salamat, Panginoon, dahil buhay ka na aming Diyos na pinaglilingkuran, O God. Thank you, Lord, for everyone, Panginoon, na nandito, O God. Pagpalain niyo po, Lord, sila, O God. And Lord, na maging pagpapala, Panginoon, sila sa maraming tao, Panginoon, sa mga nakapaligid sa kanila, Panginoon. Thank you, Father, O God. We bless your name, O God. We glorify you, O God. In Jesus' name we pray. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen. Amen.